Iba't ibang bouquet na swak na panregalo sa Father's Day, ibinida ng isang floral artist sa Baguio City. Silipin sa report. Kung inaakala nyo na pambabae lang ang mga bouquet of flower, ibahin nyo ang floral arrangement ng mga ito na likha ng isang floral artist para sa nalalapit na Father's Day. Pagpapahalaga sa mga tatay. Yan ang mensahe ni Paulite Anthonius, isang floral artist sa Baguio City. Gumagawa si Paulite ng mga kakaibang disenyo o customized bouquets for all occasions. At ngayon naman, para sa araw ng mga tatay sa linggo. Actually, ang daming fathers din na gusto makatanggap ng token, appreciation bilang isang father. Mayroong medicinal bouquet na may halamang gamot, alcohol, betadine, hand sanitizer, at iba pa na pwedeng irigalo. Meron ding taraki bouquet para sa tatay na mahilig sa alak, herb bouquet para sa cook na tatay, care bouquet na mayroong kasamang sabon, tissue, alcohol at iba pa para naman sa mga health conscious na tatay. Para ma-appreciate natin yung as bilang father, gamitin naman natin yung ibang creativity o ibang innovative na mga design. Para kay Paulite, kung ano raw ang gustong ipagawa, pwede niyang gawin para sa mga amang halimbawa ng katatagan, kasipagan at nagmamahal sa kanyang pamilya. Marjorie Padua, Balitang Amyanan.